guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano ako gumagawa ng lemon mint juice na sobrang dali lang po. 4 lang po ang ingredients nito, tsaka mabilis lang at lalo na magugustuhan, I'm sure magugustuhan to ng mga amo natin dito sa Middle East. So sa lahat ng Pilipino or mga OFW sa Middle East na kagaya ko, hello po sa inyo. Sana po mapanood nyo po yung video na to para po to sa inyo. Lalong-lalo na sa mga bago pa po dito sa Middle East. Ayan, pwede nyo i-prepare yan sa mga amo ninyo. Mabilis lang siyang gawin guys. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe guys and hit the notification bell down below this video. At pakihit na rin yung like button and mag-leave na rin po kayo ng comments. Salamat po! So, ayan po, kailangan natin ng lemon. At yung lemon na yan ay gagawin nating lemon juice. After that, kailangan din natin ng white sugar, 6 to 7 tablespoon. At syempre, ang ating star of the day ay ang mint leaves. Kailangan din po natin ng water, cold water po. Kasi kung hindi po cold ang gagamitin natin, is magiging brown po yung mint leaves. Magiging brown po siya, hindi siya maganda. So, 3 to 4 glasses of cold water, guys. So, ayan, i-add na natin yung mint leaves. Additional nga pala, guys, kung gusto nyo nang inumin kaagad yung lemon mint juice, mag-add na lang po kayo ng extra na ice cubes dyan sa loob. So, ayan. Ilalagay na natin yung lemon juice. And then, we will add the white sugar. Ayan po. So, we will be mixing it na. So, ayan. So, kayo guys, dapat lahat ng dahon ng mint leaves po ay madurog po talaga. Para pag maganda siyang tingnan, kulay green po siyang tingnan. Ayun. After ma-mix guys, at green na po siya, sasalain na po natin siya kasi may matitira yan po siya mga dahon-dahon guys. So ayan, sala-sala. May iba palang amo guys na ayaw nila na pinapasala yung juice para mainom nila kasama yung mint leaves kasi gamot sa kanila yan eh. So, ayan guys, ready to serve na siya. Pero before you serve it, make sure na malamig siya para refreshing po talaga siyang inumin. So, ayan guys. Thank you for watching. Hope you guys like it.